Nitong unang linggo ng Abril, kinumpirma ni National Task Force Against COVID-19 Deputy Chief Implementer Vince Dizon na maaari nang makatanggap ng COVID-19 vaccine ang mga governor at mayor mula sa mga lugar na kinokonsiderang critical zone. Ayon kay Dizon, unang mababakunahan ang mga opisyal mula sa high-risk at critical area na natukoy ng Department of Health. Kabilang na riyan ang NCR Plus na binubuo ng Metro Manila, Cavite, Laguna, Bulacan at Rizal. Kasali rin ang Cordillera Administrative Region at Central Luzon. Kaya naman itong April 27, nakatanggap na ng unang dose ng Sinovac vaccine si Olongapo City Mayor Len J. Paulino. May prior announcement naman ng DOH na ang mga mayors pwede nang bakunahan provided na under sa yung location nila is under high risk or critical classification. Na-clarify din naman nila na yung Olongapo mismo one of those qualified. Sumailalim din siya sa assessment, check-up, counseling at monitoring. Isang hakbang din umano ang pakikibahagi sa vaccination upang mahikayat ang taong bayan na magkaroon ng tiwala sa bakuna. On our part naman po, we just make sure that whenever there are vaccines distributed to us, na-roll out po agad namin para hindi na po natutulog yung bakuna rito. Basta nabigay sa amin, within the next few days, inuubos po agad namin para po mapunta sa mga beneficiaries po natin. Base sa 2015 census, higit 233,000 ang populasyon ng syudad. Hangad ng City Health Office na 70% ng populasyon ang makatanggap ng bakuna upang makamit ang herd immunity. May dalawang pamamaraan upang magparehistro ang mga nais magpabakuna sa Olongapo. Una ay ang registration sa Barangay Hall o Health Center. Maaari ring gamitin ang kanilang online registration app o mag-scan ng QR code para sa contactless na pagpaparehistro. Samantala, bilang entry at exit point ng Zambales at Bataan, nangangailangan ng medical certificate ang lahat ng biyaherong papasok sa syudad. Tanging mga biyahero at motorista na may essential activity lamang mula sa NCR Plus bubble ang maaaring makapasok sa Gapo. Hindi naman po sobrang bigat ng requirements namin. Actually, medical certificate lang po. It just so happened na medyo extra higpit po kami pagdating po dun sa mga naka-NCR bubble. Kasi technically po, ang nilabas nilang rules ay bawal silang lumabas for non-essential purposes. So, ini-implement din po namin yon. Sa latest coronavirus bulletin ng Olongapo City, umabot na sa 1,413 ang kumpirmadong kaso sa lugar. 156 sa bilang ay aktibong kaso, 63 ang namatay at 1,212 ang recovered o gumaling na mula sa COVID-19. Rainiel Pawid, CLTV News.